Guys, and welcome to another vlog. So, ngayon lang ako nakapag-vlog. Pawis ako. Ayun, kasi kanina naglaba ako, tapos dineliver yung washing machine. Bosch na washing machine. Ito, pakita ko sa inyo. Wait lang. Ito na yung itsura niya. First time namin siyang gagamitin. And, ayan. Ay, sorry. Ayan, nagpupuno na siya ng water. Yung dating washing machine namin, manual siya. Yung dipihit. So, first time na magkakaroon ng digital, may level up kami ng konti. Tingnan natin kung okay ba to and marirecommend ko sa inyo. Yun lang. So, automatic nang tumigil yung tubig niya. Yung kaninang nagde-drain. Ay, nakita niyo yung tubig. Tapos, umiikot na siya. Hindi ko alam kung ganyan na talaga yung ikot niya habang naglalaba. Oh, iikot pa siya. Di ba dapat ikot pa ito ng todo? Baka inaano pa niya yung... Ito na yun? Wash na ba yan? Parang di naman ako... Di naman ako convinced. Ayan, tumigil siya. Oh, may tubig ulit. Bakit? Yun! Umikot na siya. Ano? Nakikita niyo ba guys? Sorry. Yan. Nasa wash na siya. Tapos 45 minutes left. Ano yan? Wash, rinse, tsaka spin na siya. Yay! Hindi, parang nalilito siya. Siguro dahil bago yung ano. Hi guys! Hindi na ako grabe, namumula ilong ko. Pinisil ko kasi. Hindi na ako nakapag-video pa ulit kasi tinatamad na ako. Ayun, yun lang naman ang nangyari. Nag-laundry. Tapos, umalis kami saglit. Tumingin ng ref. Ayun. Bukas, pakita ko lang sa inyo kung ano yung update. Okay. Tapos, syempre, nakikita niyo naman yung difference sa face ko, diba? Pag may tanong kayo, PM nyo lang ako. Char. Sige. Bye-bye! Thank you for watching this video and I hope to see you on my next one. KKK? Bye!